takpay man. Mabalik. Sulit na ulit ako. Pilipina na naman. Hindi naman na Pinoy yun. Simpan.
kulay na. Eleven na pa.
Sa may Santo Palas. Dugo yan niya. Hindi. Pula. Hello? Hmm. Sarap exchange. Oo. Alam niyo yung Aster Clinic? Hindi, sa opposite nun. Oo, dun nga. Ribbons trading kami. Oo, dito mismo yung building namin. Trading. Tawa ka man din, diba? Diba, mang? Lupa. Sa likod yung entrance. Third floor, 302. Third floor, 302 po. 2. Batid ko. Tanin. Balik. Tawa ka man din.
Try ko naman. Apay ka no? Apay atong tawag ka kanin daddy. Maliit lang isa. Wait man. Hubad na lang kaya. Pwede ba ito dyan?
Kulay. Ipahan siya isa. Kulay na. Salbot lang. Kasi nga. Isa pa oh. Ilaw na kasi sa kanya mga sa yung sa idig niya. Kakuyak eh. Naghintay nga ako lang nag-oras dito. May ano sa kanila na pinag-mag-snap ko. Kailangan ko siya Ay, sige daw. Time na yan, Jay. Yan yung sisig niya. Papa Kulaya. Parang mininig ako ng ganda yan. Alam mo yun? Pagkabantay ate.
Ito. Hindi ko reconnecting. Pakulay na? Kulay siya. Wala na nun. Ano, wala pinatakas na yan. Hmm. Ano, pinatakas ko. So, hindi ko reconnecting. Uwi ka naman eh. Hindi. Ito yung kaibigan sundo sa akin. Buko naman. Letter lang. Tsaka yung dito ko sa kamay. Yung sa mga dyan. Yung parang ano lang siya. Parang pen lang. Nasend ko yung kay ate ako. Nasend ko siya. Send mo na ako. Sige. Stress na. Sa kadaan. Tingin lang ako. Nasa matagal na siya. Lilipat ka na ng tip. Puro butterfly. Patata dito, patata dito. Tapos sa kulang lang. Hindi ka na uwi. Hindi ka na uwi. Tapos saan ba dito? Ito. May Pinoy mas. Pupunta niya lang niya. Hindi, iba pa yun. Iba Sa pa yun. Jaglaya. Sa Manila. Ah, Bagong bukas nila. malapit na dito. Hindi ka na ikot. Ito kasi yung mga pantagwapa. Hindi lang naman ako ng kupay. So, isa meron naman ako. Yung ano ba, yung biopic nila. Ano sa bullshit? Yung lasa. Ano may kulay. Pwede mo nilagyan ng honey, pwede mo nilagyan ng lemon. Ano nilalagyan? Wala. Lemon. Yung heartbeat mo. Yung jawa mo nito.
anuhan ng na-printan ng letter. Corner to corner. Lalagyan mo lang dyan. Tapos ito. Atas. Lamig. Magkano sinanay? Nandito. Ito, magkano? 200. Ano? Ang ganda rin po. Ito rin doon. Ah. Sa left or sa right? Dito naman. Sige, ano? Ganyan.
Paano pa straight ba? Titingin na. Ganyan. Atras mo at sandal ka na. Kaya na. Cream ka na. Isiksik mo. Talsik ang damit. Ha? Isiksik mo. Ganito? Kaya magkano ang bigay mo dito sa... Ano yun? Saan mo nga yung design? Tignan mo kung pwede pa nga. Ngayon? Hindi itabo. Hindi pwede. By next week na lang? Pagalingin mo. Pangalan mo ito ba ito?
Lalo din. Kasama lang sa bahay ng Dapat may kamay pa. Basta na ba? sa gamot.
Pinapicturean ko nga. Wala sa pharmacy. Ayun, yung Yung nasa Vivante box. na. Sa irat. Ano na talaga sa yung ano, dati mo. Patient. Sakit pala dyan. Ano? Ba't di mo naramdaman ng tinatawag? Like nga lang, taas-taas yung pag-ano niya eh. Yung pag-ano niya eh, kasi light lang. Takot pa. Buto kasi dyan eh. Oh! Oh! Why, no? Kuya. Ate, nandito sa tuwa. Kayo saan? Ano sa Dubai Mall kayo? Oo, mamaya ko eh. Pero ano ko lahat? Ilang oras na ginawa yun sa balik. Hindi to? Tatlong odya. Sabi ko ba? Pinagkatsa yung ano mo. Ikaw ang ginawang pinag-practice nun. Pinagpapawisan siya. Gusto. Hindi mo lang ako nakaramdam ng sakit. Sa ibang gamit niya, hindi ganito. Inaingay. Mahal, baka yung ink na. Baka dinarawingan na yung balat mo. Pinag-practicean ka nun, hindi baka magkano pa rin. Yung Yung ink niya, ewan ko gano'n. Mabilis matanggal. Magbabalat ba yan? Pero hindi naman siya talagang total na matanggal. hindi naman. Magdadrive na. May posibilidad. Kasi nababasag siya. Oo.
pag lagi nababa. Mag-bake siya. Ano mo naman pinalagay niya? Anong sign yan, kuya? Alin? Yan, pinagawa ni kuya Hmm. kanina. Ang tawag sabi namin, hindi. Parang sa zodiac sign niya, hindi? Hindi. Gusto ko sa bahay. Ano yung design mo? Ano yung papagawa? Ano? Hello? Hindi pa siya nakapag-decide. Decide ba yung design? Tingnan mo yung ano niya kung anong gusto niya. Sorry. Ano yan? Yung heart, yung kamay na heart. Kamay yan? Hindi naman halata na kamay eh. Hindi. Ganyan. Ay, oo, kamay siya. Pero tapos flag. Hindi halata. Ang pangit ng Hindi halata na kamay yung Hindi ko siya marunong. Lumikit siguro yan sa damit mo. Wala ko ang petroleum dito, hindi pwede. Hindi. Di ba kayo? Yung cream, kaya bumili ako ng cream dito. Bumili ako ng cream dito. May cream. Mabuti may gram ka na natin da. Kami noon. Doon kami bumili. Saka lang lagyan ng cream pag Pharmacy. okay na, pwede nang lagyan ng ano, Vaseline. Kaya dito ko nilagyan ko ng Vaseline. Hindi, kaya dito nagdadala siya dito, pero wala na. 1 week lang naman. 2 weeks. Pag-linis na. Alis mo na to. Ah, Siguro. oo, isa lang. Meron na lang para open na dito. Para hindi matakot. Paano yan? Nakaharap na nila mainit na tubig. Ito kuya, oh. Ganyan ang style na dapat. Pare-touch mo na lang. Oh, pag-order sa amin. Ano oras ako? As usual. Classmate. Ganito rin. Si kuya na pupunta din siya. Hintay ko muna Hindi na yung mabubura yan sponsor. kasi nga, ano na, Iya, ano Ulitin na lang. lang yan. Retouch lang Magaling. yan. pwede na next weekend. Oo. Bago lang. Dapat hintayin mo gumaling.
Tagal na po, 11 years na. Hala, masakit na yun kuya eh. Yan. Ano na siguro? Gusto mo bulaklak? Oo. Flower lang. Ayaw naman ng tiger kasi parang Malaki ba? Kailangan malaki kasi malaki. Dito. hindi ba siya pa. Ano yung may kulang? Yung pinasa ko sa'yo kaya, hindi ba yung pwede? Ano na, hindi ka pa Ito kasi din sa Mahirap pag may kulay, tapos Yan ang wala wala. siya. Nalilito ko sa didikit yung ganit niya. Katulad sa akin. Kailangan wala. Chinese naman amo ko. Saan ka pa? Saan? Sa nagilo. Kayo, Chinese din naman saan? Sa Dubai na. Ito kasi din sa may bandang gilid. National City. Kasi kami sa National City sa A. Doon ka sa unahan. Lumipat kami kami ng ano. Kailan ka lang? So, mahigit 2 taon na. 2017 pa kami doon. Nasa Pinterest siya kuya eh. Ay, Sa saan mo hindi yun? ng ano lumipat. Punta kami. Oh, gagala. Kilala mo si Ate Lola. Bakit mo kaya? Oo. Wala na siya doon, di ba? Wala na. Dito na siya sa pinsan niya isa. Ano pangalan mo? Gemma? Kilala mo si Tutuet. Oo. May group siya. Si Suset tapos si Rihanna. Oo. May mga Rihanna, chat. Ano sa... Wala na kasi yung amo niya. Nagsabi na hindi na daw nila kailangan sa katulong. Andyan, nakawanta rin siya kasama ni Suset. Yun Hindi, nga, i-dark yan. Oo, ayaw niya sumama sa amo. Pero na... Hanggang dito. Hindi naman umalis ah. Kasi dito pa. Andoon pa ka? Nakikita ko pa yung makasama. Siya ah. Hindi siya nagrasya. Ano yun? Alam namin yun. nag-short Hindi siya nagrasya. Hindi na siguro nabisama niya rin yung buhay niya. Kaya Kaya yun. lagyan ng Alam mo, special. Ikutin kayo. Sabi niya, malamig naman siya doon. Marami daw cases. Nadaalis mo, sana lagyan mo ng sticker. Huwag mo lang. Para ano. Bilak niya rin ako sa ano. Si ate, mamaling, alam mo si Lola. Oo. Ano pa siya? Kaibigan ko rin siya. Oo. Sila yung Bakit sila. yun? Picture mo siya. Ipakita mo sa kanila. Kilala nila ako doon. Si Ana. Ate Gina. Mm. Sabi niya, punta daw sila. Russia yun, di ba? Sabi niya. Kaya sabi Tama ko ko siya sa live. nag-ano ko siya naman ko siya na Eh, sa pinakit ng mga Naman yan. Gano'n mo lang kuya? Kasi yun yung una. Tiger man yun. Hirap Gusto ko man malaman yung din. gawin. picture ka nga. Ayaw na. Malaki oh. Tapos nung alito na ako sa ate. Picture ka Bawasan. nga. Kaya mahirap Tapos magsasabi. inano rin niya si Lola, si Mama Len. Inang-friend niya. Tapos nag-account siya. Kami nga ni Lola. Kasi kami ang makaalin ni Lola. Oo, inang-friend niya. Sabi niya, ano kayang kasalanan ko? Bakit blinak ako ni Rihanna? Yun ang ano na usapan namin. Bakit na ako? Kaya pala tayo. Ano kaya yun siguro? Tapos Kaya ngayon yun. silang dalawa ni Susit. Oo, kasi sila lang makadikit. Tapos ano, siya sabi ko kay Lola. Kaya mo sila. Wala akong ano dyan. Sabi niya. Kaya nga nasabi ni Lola. Kami lang ni Lola ang Kasalanan. nakapuntakan. Nasa bakasyon siya eh. Palo ko naman matuloy-tuloy. Kasi Dali na siya sa stay out sa mga dalalan. Sabi ko, Hindi na ma-mark. Ang gusto, yung gusto niya, ang gusto kay si Rihanna, lift out din. Yun ang ano niya, kaya hindi sumama kasi malayo daw. hindi naman anak. Nakikita ko pa yung hindi na daw kailangan ng katulong. Kaya Eh, bakit yung sabi, dun yung pala, bakit sabi niya lilipat sila? Sabihin niya yung totoo. hindi, baka kung ayaw na lang nila ng ano. Baka ayaw nilang mag-ano sa or ano. Baka ayaw I-dark mo nila. yan lahat kuya. Sabi nila may siya. Natapos yung Hanggang singit mo na yan. Sabi ng amo, wala na siyang ano, wala na siyang alaga ngayon. Yung dati ng amo, yung bahay din namin. Oo, wala na Oo. kasi inano na Sabi ng sila. amo, oh, ilan. Ang ganda ng buhay yung Juliet. Oo, si Julie. Si Juliet. Mas maganda ang buhay niya. Di, ano yung nangyari sa kanya? Umayaw sa... Pwede naman siya makaan siguro kung sasabihin niya sa amo niya. Pag sabihin siguro sa amo Paano niya. pag nagpadala ng pera? Nakakalabas na ako. Kasi malapit lang doon. Malapit lahat. Malapit lahat doon sa anak. Inano Ngayon, may namin. bagong lulo na ngayon doon. Bakit?
Oh, saan ba siya? Malaki din, di ba? Sa likod. Oo nga pala. Inupuran pa si Rian. Pero umayaw. Dahil may istorya yan. Kaya yan. Ayaw na nga niya umuwi sa Pilipinas. Kasi nga, siyempre nabili na salita ako. Ayaw ko rin umuwi. At least wala akong pamilya, wala akong anak, wala akong asawa. Hindi kami wala akong Wala kang jowa dito. Walang naghahanap ko. Sana. Hindi ako. Si ate sabay ganun eh. Oo, si kuya ko kami kilala. Wala na. Sa sexy mo Wala niya, Wala wala pa kang kapag jowa. Hindi. Oo, kailangan mo yan. Napunta Kasi na sa na-destin na sa Saudi. Hindi. Eh, Hindi ah. Hindi ah. Ang daming puti nga na namimit ko, wala naman. Wala naman oh, ibig magkaano. sabihin meron. Hindi pa talaga namimit ka na talaga sa'yo. Hindi. May naging ano naman ako sa ano noon nung nasa Brunei ako. Ilan taong ka na te? Buti na. Yan. May Kasi ako nga, siya. Ako nung kaibigan ko na mag-download ako ng dito. hirap mo. Yung mga ganyan pa din. Pero pag ganyan, Gusto yung pag mabili mo ganyan, na ba? Yung mabili mo na. marunong ka mag-handle. Yung mabili mo na, mas maganda yung mabili mo na kaysa yung Maganda yung recommend na. Ganyan siguro. Ito kasi. back. Ito sa amin, wala. Wala ka. Kami sa kami. Sa Nabila, yung Pilipinas. Lalim mo. Walang bus doon. Malayo sa kabihas na yung kanila. Carlit Carlit na lang. Buti na yung kaibigan ko, yung nagati sa Pabibigyan pa. Pag-utos ka, ikaw din pala wala. Kailangan